Yo, what up? It's your boy Jowa right back in again for another video content. And for today's video, we're gonna react the new music sa Bini which entitled Paru-Paro, the official lyrics video. So, hindi na tayo magdugay pa. Let's get started. So, ito na off man. Okay, uspo na to. Okay, so ito record. So, nag-record na siya, guys. Okay, let's get started. Lilipad, lilipad, ang paru-paro. Lilipad, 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 ha. Lilipad, lilipad, ang paru-paro. Lilipad, lilipad, sundan mo ako. Isang sulit. Ganadyo ko sa tingog ni Gwen bay. Kay murag kuan ba? Murag ito kalma ra kayo ba? Share ko lang. Ay ta. Na mahiwaga, mabihaga ng aking giraya. Sa kalawakan, ako'y malaya, sumasabay sa ihip ng tadhana. San man dalhin, Murag kuan bay. ako'y papalarin. Mundo ay harding nais libutin. Murag sa kuan bay kanang itong same sa Ang alap karera ba. Nagisagol sa out of my head pag beat. di biro ang pinagdaanan kong ito. Noon kulay abo, ngayon ang tingkad ko. Ito makulay na pakpak na yung tanlay ko na. Alam ko na, alam mo na, alam ko na. At ito na ako, ganap ng kung sino ako. Malaya nang lumilipad sa langit, parang paro-paro. Nalagi lang sinusundan, nanalig sa tibok ng puso ko. Ngayon ako'y buong-buong lilipad, lilipad, ang paru-paro. Maloy, my God. Lilipad, sundan mo ako. Lilipad, lilipad, ang paru-paro. Lilipad, lilipad, sundan mo ako. Wow! Lilipad, lilipad, Ang paro-paro. Lilipad, lilipad, sundan mo ako. unti-unting maririnig sa naigdig ang sariling musika. Sinulat Deep kayo tingog bay. Malagi ko do. mga dalang-dalangin, sinagot mo na. Di magpapadala anumang bulong sa akin ang tao. Nice sa harmony, oy. Basta. Okay, balik ta. Ang dalang-dalangin, sinagot mo na. Di magpapadala anumang bulong sa akin ang takot. Kapalara'y iikot, buong loob paghuhugutan ng lakas. Ang pag-asa'y walang wakas. Not one, not two, not three, Tara, nice. hanggang dulo. Nice sa harmonize, oy. Ilang harmony, bay. Wow, what the hell, man. Let's balik ta. It's been the same, pakpak na makulay ngayo'y handa na sasabay sa hangin, abutin ang tala. Liputin man ang buong mundo, walang sino man ang katulad mo. Saan ka man dalhin ang hangin ay di dapat huminto. Just spread your wings, you're free to fly. Di biro ang pinagdaanan kong ito. Noon kulay abo, ngayon ang tingkad ko. Itong makulay na pakpak ngayong taglay ko na. Alam ko na, alam mo na, alam ko na. Lilipad, ang paro-paro. Lilipad, lilipad, sundan mo ako. Lilipad, lilipad, ang paro-paro. Lilipad, lilipad, sundan mo ako. Ang paru-paro, lilipad, lilipad, sundan mo ako. Man, yes! So that's Paru-Paro by Bini. So, okay. So, unsay akong thoughts dire sa ilahang bagong music video or no, official lyrics video Paru-Paro or ilang new kakanta. So, ako ang maingon is murang another inspirational nga song na sad ni, all about yourself, loving yourself, siyempre. Then, bisa pag
dili ni siya ingon nga kailangan ikaw ra. Naa jud mga tao nga naa jud kanunay sa imong likod nga mosunod nimo. They always think kung unsay nasa una na nimo. Mao jud na akong feel now dire Paru-Paro. You're free to fly. You're free to fly. And of course, mura sa combination sa out of my head nga beats ug yung genre sa karera. So, mura to. So, I think that's all for this video. Salamat din sa pagtanaw. It's your boy Jowa, signing off.